So, time. Ayos, sir. Maganda po helmet niyo po, sir. Di po ba? Oh, cyclist. Ito pong helmet na to. Ay, nabasag. Yari tayo sa lindol. Ito po, nahulog po yung radyo. Para saan po itong radyo pagka nagkaroon po ng earthquake? Para sa balita. Para alam niyo po nangyari, di po ba? Ito pong baterya, para saan po? Para sa radyo. Para sa radyo. Ito pong cellphone, para saan po ito? Para may komunikasyon sa mga nangyayari. Ito naman pong helmet. At ang helmet para sa ulo. Baka magsasakan tayo ng mga buko na nalalagay sa puno. Alam niyo po, sir, sa mga bagay na to? Ito po mga recommended na dapat po nasa loob ng ating bahay. Ayon sa Japanese Earthquake Safety Guidebook. Kinakailangan din natin ng drink water, flashlight at cat food na kayang tumagal ng 10 apo. Ang mga nabanggit ay kinakailangan natin upang makasiguro na tayo'y makasurvive sa oras ng lindol o anumang natural disaster. Pero hindi lang lindol at tsunami ang dapat nating pagandaan dahil may panibagong pagsubok tayong kinapaharap sa kasalukuyan na may mas malaking bansa sa ating kalusugan, ang radiation, na maaaring maging resulta ng isang nuclear meltdown.